DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas. Hindi salapi ang kailangan namin kundi ang panahon at pagmamahal ninyo at ang inyong paggabay dahil mga magulang namin kayo. Pero bakit pati yun ipinagkakait ninyo sa amin? Wala na ba talaga kayong ituturong mabuti? May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umaga pong muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang wala na ba talaga kayong ituturong mabuti? Dito pa rin sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas. Ang walang hiyak? Dito pala nagpupunta sa bahay ng suki ko sa isda. Si Sepa palang babae ni Anton. Kaya palang bait-bait sa akin ni Sepa. Lagi akong binibigyan ng maraming isda. Yung pala kinakalantarin niyang asawa ko. Umanda ka sa akin pag uwi mo, Anton. Magtutuos tayo! Nay, tamang-tama po ang dating ninyo. Handa na pong hapunan natin. Kain na po tayo. Tigilan mo nga ako, Blessy! Iwan mo ako! Nay, bakit po kayo nagagalit? Para niyayaya ko lang naman kayong kumain. Ayokong kumain! Hayaan mo ako mag-isa, kaya umalis ka na! Sa wakas, ate, nabayaran ko rin yung project namin sa school. Mabuti na lang, kumita ako ng medyo maganda sa paglilinis ng mga sasakyan kagabi. Kaya, Gusto mo na bang kumain, Jason? Paghahain na kita. malungkot ka, ate. Napagalitan ka na naman ni nanay, no? Para niyayaya ko lang naman siyang kumain. Sinagawan agad ako. Tiyak, galit na naman siya kay Itay. Kaya ikaw na naman ang napagbalingan niya. Wala naman akong kasalanan sa kanya. Ganun naman talaga si nanay, eh. Madalas sa atin binubuhos yung galit kay Itay. Di ka pa ba nasanay? Sasaktan lang ako sa ganung ugali ng nanay natin. Huwag mo na nga silang isipin. Teka, kumain ka na ba? Hindi pa.
Nawalan kasi ako ng gana nang sigawan ako ni inay. Halika, sabay na tayong kumain. Para ganahan tayong pareho. Jason, Oh, ano yan ate? sana magbago ng mga magulang natin, ano? Okay lang naman na mahirap tayo. Basta masaya lang ang pamilya natin. Walang iya ka, Anton! Ay, naku! Nani, ano ba? Ba't mo ako binato? Wisit ka! Kadarating ko lang yan pa isasalubong mo sa akin. Talagang pinangatawanan mo na pagtulong sa bahay na babae mo! Ngayon ka lang umuwi! Peste! Napakasilosa mo! Wala ka namang katibayan! Nang babae ka na noon! Pinatawad kita para manatiling buo ang pamilya natin! Bakit inulit mo na naman ngayon? Wala akong babae, gaga! Sinungaling! Manaloko! Ano ba? Hindi ka ba talaga titigil sa kabibintang mo? Ha? Nakita Ha? ang paglalampangan yun ni Stepha sa bahay niya! Ano? Wala ka nang may tatago sa akin. Walang hiya ka talaga. Tinutulungan na nga kita para mabuhay ang pamilya natin. Ganito pang gaganti mo sa akin. Demonyo ka! Udas ka! Tumigil ka na! Tama na! At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Oh, hindi ka ba maglilinis ng mga sasakyan ngayon, Jason? Di mo na ate. Total, wala namang pasok ngayon eh. Wala akong pagkakagastusan. Bukas na lang ako pupunta sa car wash ni Mang Pidyong. Bakit? May sakit ka ba? Buti nga sana kung sakit lang ng ulo ate. Inuman mo lang ng gamot, wala na yun. Kaso masakit sa akin, loob ko. Dahil sa ginagawa ni Itay. Oo nga. Kaya pala galit na galit si inay dahil may babae na naman si Itay. At si Aling Sepa pala na tindera ng isda ang babae niya ngayon. Hindi na nga nila tayo ginagastusan sa pag-aaral. Sinasaktan pa nila ang loob natin. Ewan ko ba, Jason? Parang hindi yata tayo mahalaga sa kanila. Hindi na nila inisip na napapahiya tayo sa mga tao dahil sa mga nangyayari. Heto na ang kanin at ulam na in-order mo, Marvin. Ay, salamat, Blessy. Nagpunta ako rito kahapon pero absent ka raw, sabi ni Aling Berta. Oo, may naging problema kasi sa bahay namin. Ganun ba? Kaya pala malungkot ka. Huwag kang mag-alala. Malulutas din ang mga problema mo. Ganun lang naman talaga ang buhay ng tao eh. Dumarating ang mga problema pero umaalis din, lumilipas din. Hindi naman kusang umaalis ang mga problema. Dapat paalisin siya ng tao. At para mangyari yun, dapat kumilos. Pero, paano kung sa halip na kumilos, lalo pa nilang pinalalala ang problema? Huwag kang umiyak. Baka kung anong isipin ng mga tao. Pasensya ka na. Ang bigat kasi ng loob ko. Naunawaan kita. May awa ang Diyos, Blessy. Huwag mong kalilimutan yan. Hi, mga supe! Bili na kayo ng isdang sariwa. Anong gusto nyo? Bangos, dalagang bukid? Meron dito. Aba, si Marley itong parating. Ang asawa ni Anton. Sepa!
Mag-usap nga tayo. Oh, bakit, Merly? Tsaka parang galit ka. Malandi ka. Aray ko! Aba, walang yan ka! Bakit mo ako sinakal? Oh, eto pa isa. Bakit mo? Ano ba problema mong babae ka? Hoy! Pwede kita ipabarangay sa ginagawa mo! Pwede magpaparangay ka para malaman ng buong bayan ang pangangalantari mo sa asawa ko. Oh, alam mo na pala. Oo, alam ko na. Malandi ka. Kunwari ka pang mabait sa akin, yung palam, may iba kang motibo. Huwag ako at talakan mo, ang asawa mo. Eh, siya naman na lumapit sa akin ah. Kasi ayaw na raw niya sa'yo dahil mabaho ka na. Ikaw ang mabaho! Kasing baho ka ng tinda mong isda. Hoy! Ang isda ko, mabango. Kaya binabalikan ng asawa mo. Hindi katulad ang isda mo, bilasana, amoy bulok. Walang iyo ka! Walang iyo ka talaga! Ingungon ko tayo mo sa lupa! Di mo magagawa yan! Hayop ka! Tinulak mo ako! Ikaw ba matapang? Ikaw ito unang nanakit! Kaya dapat lang labanan ka! Ha? Akala mo tapos na tayo, ha? Nagkakamali ka! Ang dapat dito sa mga tinda mo, ganita! Subukan mo talaga ako! Hindi mo kaya! At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Sefa, my love. Ano nangyari sa'yo? Yun, Bakit may mga kalmot ang mukha mo? yung walang hiya mong asawa. Sinugod ako sa palengke, sinaktan ako. Ginawa niya yun? Oh, nakikita mo na ang resulta, di ba yan, oh? Pasensya ka na. Hindi ko na sabi sa'yo na bistado na niya tayo. Hindi mo lang tuloy kita nabalaan. Di bale. Nabugbog ko rin naman siya eh. Mas grabe pa nga yung ginawa ko sa kanya. Talaga? Oo, lang pa naman yun eh. Oh, mas malakas yata ako. Kaya lang saan, Anton? Hiwalayin mo na yung pindanggang yun. Magsama na tayo. Pag nandito ko na sa akin, ako, tiyak na matatakot na siyang guluhin pa at saktan ako. Mabuti, narito ka na, ate. Oh, bakit, Jason? May nangyari ba? Si Inay, gamutin mo yung mga pasa niya. Ha? Bakit? Sino bumugbog sa kanya? Sinugod niya at sinaktan si Aling Sepa sa palengke. Ay, Diyos ko naman. Bakit naman ginawa pa ni Ina yun? Nakakaya. Ang kaso, pinatulan siya ni Aling Sepa. At ang sabi ng mga nakakita, malakas daw si Aling Sepa. Kaya ayun, bugbog sarado ang nanay natin. Sira-sira din ang damit niya nang dumating dito. Gaga! Aray ko! Hayop ka! Ako ba sinusuntok mo? Ako na nga itong niloko niyo! Hindi mo dapat hiniya at sinaktan si Sefa. Ako ang masasaktan niya! Pinagtatanggol mo pa? Dahil siya lang mahal ko ngayon. Hindi na ikaw. Walang iya ka! Sa mama! Hindi ko na matitiis pa makisama sa'yo! Ayoko na! Lalo ayoko na makisama sa'yo. Maghiwalay na tayo. Magsama kayo ng mga anak mo. Ano ang mangyayari kina Blessy sa paghihiwalay ng kanilang magulang?
Mga nagsiganap, Rosana Villegas, Lionel Benjamin, Bobby Cruz, Susan Robles at ang inyong lingkod. Sa papel na Blessy, Chiquit del Carmen Amor. Nilapatan ang tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal ni na Eric Lucero at Bong Muyar. Ito'y mula sa panulat ni Thelma Corporal Alcantara at sa direksyon ni Roberto Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang kabanata ng kasaysayang ito. Wala na ba talaga kayong ituturong mabuti? Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas. Hindi salapi ang kailangan namin, kundi ang panahon at pagmamahal ninyo at ang inyong paggabay. Dahil mga magulang namin kayo. Pero bakit pati yun ipinagkakait ninyo sa amin? Wala na ba talaga kayong ituturong mabuti? May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Narito na po ang ikalawang kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang, wala na ba talaga kayong ituturong mabuti? Dito pa rin sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas. Tay, huwag kayong umalis. Huwag niyo kami iwan. Tigil mo nga yung pag-iyak mo, Blessy. Para kang bata. Tay, huwag niyo naman po sirain ang pamilya natin.
Buisit ka! Baka gusto mo, ikaw naman ang suntukin ko. Tay, hindi na ba kami mahalaga sa inyo? Sana po kahit alang-alang sa amin ng mga anak ninyo, ayusin niyo yung problema niyo ni Inay. Hindi na maayos ang problema namin. Ayoko na sa kanya. At kayo ha, huwag niyo na akong pigilan dahil hindi niyo na mababago pa ang pasya ko. Tay! Ang gawin niyo, dagdagan niyo ang pagbabalat ng buto para makatayo na kayo sa sarili niyo mga paa. Hayop sila. Walang hiya. Nay, tama na po yan. Lasing na kayo. Mo akong pakialaman. Mas matutuwa ako kung ibibili mo ako ng alak. Hindi po, Inay. Lasing na kayo eh. Tulog na kayo. Ayaw mo, Inay! Bakit niyo naman tinapon yung bote? Basag tuloy pati yung baso. Pagkalat. Ayaw mo akong bili ng alak. O hindi maglinis ka ng kalat ko. Ate, dumating yung disconnection notice ng ilaw natin. Sumabay pa tubig. Ano? Hindi pala yun nabayaran ni Itay bago umalis. Hindi bale. Mangungutang na lang ako ng pera kay Aling Inday. Sasabihin kong iawas na lang niya sa sahod ko sa karinderya niya. Hindi tayo dapat maputulan ng tubig at ilaw. Ate, bala ko sanang mag-apply sa fast food O bakit? para makatulong sa mga pangangailangan natin dito. Mas mahirap at mas marami ang trabaho doon. Kaya mo ba? Nag-aaral ka pa. Pipilitin kong kayanin. Sabi nga ni Itay, kailangang tumayo na tayo sa sarili nating mga paa. Sige, mag-apply ka. At kapag natanggap ka na, susunod din ako sa'yo. Tiyak naman kasi na hindi tayo mabubuhay ni Inay. Lalo na ngayon na naging bisyo niya na ang paglalasing. Nay? O bakit nakabihis kayo? Ay, siyempre. Wala nga lumabas ako ng nakahubad. Saan po kayo pupunta? Ang bango niyo pa. Talaga, mabango ko. Ay, mabuti naman. Patutunayan ko dun sa walang yamong ama at dun sa kabit niya na hindi ako amoy bilasa at pindangga. Ano pong gagawin niyo, Nay? Sana po hayaan niyo na sina Itay. Huwag niyo na silang guluhin. O, bakit ko naman sila guguluhin? O di lalo lang nila akong hinamak. Ano pong gagawin niyo? Saan kayo pupunta? Huwag ka nang mag-usisa. Mamaya mo na lang ako! At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Oh, kumusta naman ang trabaho mo sa fast food, Jason? Ayos naman, Marvin. Nakapag-aaral pa rin ako kahit maraming gawain. Ay, tama yan. Sikapin mo pa rin makapag-aral dahil kapag nakatapos ka, magkakaroon ka ng stable job. Salamat sa iyo, ha. Nirekomenda mo ako doon. Kaya hindi ako nahirapan sa pag-apply. Oh, wala yun. At saka talaga namang hiring sila eh. Sabi nga ni ate, mag-a-apply din siya sa fast food. Oh? Sa iba nga lang. Kasi bawal sa pinapasukan ko magkapatid eh. Uy, mabuti nga yun. Mas kikita kayo.
kung sa fast food kayo magtatrabaho. Eh, kumusta nga pala ang nanay niyo? Mukhang tanggap na niyang paghihiwalay nila ni tatay. Eh, Hindi na siya naglalasing eh. Yun nga lang, madalas siyang umaalis. Nakaayos. At gabi na kung umuwi. ganun ba? Eh, saan kaya siya nagpupunta? Yawan ko. Kapag tinatanong namin, nagagalit eh. Ha? Huwag daw namin siyang pakialaman sa paglilibang niya. Love, nagustuhan mo ba yung t-shirt na binili ko para sa'yo? Oo naman, love. Salamat, ha. Ang sweet mo talaga. Basta para sa'yo, lahat handa kong gawin. Eh, kaya naman love na love kita eh. Pikiliti ang mo dyan. Ay, may ibabalita nga pala ako sa'yo. Balita? Ano yun? Yung pangit na asawa mo. Ay, mukha ipagpapalit ka na. Talaga? Oo! Eh, sino naman ang nagtyaga sa kanya? Saka paano mo nalaman? Ay, naku, hindi ko kilala yung lalaki. Pero nakita ko kanina. Nakaakbay sa kanya yung lalaki. At yung kamay? Naku po, halos abot na sa dibdib niya. Hayaan mo na sila. Buti nga mag-asawa na rin siya. Nang sa ganon, lalo tayo maging malaya. Nay, nagpunta po dito kanina yung kasera natin. Naniningil po sa upa natin dito sa bahay. O, di bayaran nyo? Nay, kasi simula ko pa lang ho sa pinapasukan ko. Matagal pa ho ang sahod ko. Eh, sabihin mo kay Jason, bayaran niya. Wala na ho siyang pera. Bumili po siya ng mga kailangan dito sa bahay eh. May gastos pa siya sa eskwelahan. Ay, wala na akong magagawa dyan. Nay naman. Eh di ba nagtatrabaho din naman po kayo? Wala naman masama sa sinabi ko ah. Bakit niyo ako sinampal? Wala kang karapatan na pakialaman ang kita ko, ha? Akin lang yon. Naintindihan mo? Pero paano ang bahay natin ay? Kung gusto niyong makabayad, gumawa kayo ng paraan. Hindi yung ako yung piniperwisyon niyo. Buisit! At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Oh, Blessy. Bakit narito ka sa daan? Hinihintay talaga kita, Marvin. Ha? May sadya kasi ako sa'yo. Ano yun? Nahiya ako sa'yo, kaya lang wala na ako ibang malalapitan eh. Bakit? Anong problema? Manghihiram sana ako ng pera sa'yo. Galit na kasi yung kasera namin eh. Ha? Wala namang maibigay sa akin si inay. Huwag ka mag-alala. Babayaran ko rin sa sahod ko. Walang problema. Pahiramin kita. Tsaka mo na lang bayaran kapag nakaluwag na kayo. Maraming salamat, Marvin. Mabuti na lang nandyan ka. Siya nga pala, Blessy. May gusto sana akong sabihin sa'yo eh. Tungkol kay Aling Merly. Ha? Bakit? Anong tungkol kay inay?
Oh, mula nang dumating ka kanina, Jason, wala ka ng kibo. Masama bang pakiramdam mo? Wala akong sakit, ate. Nagagalit ako. Nagagalit. Kanino? Kay inay. Nakita ko siya kanina. Nakikipaglampungan sa lalaki kahit nasa kalsada. Jason! Totoo palang sinabi sa akin ng isa nating kapitbahay. May lalaki si inay. Nabanggit din yan sa akin ni Marvin. Hiyang-hiya nga ako eh. Pero wala naman ako magagawa. Yan bang sinasabi niyang limpangan niya? Ang bigyan tayo ng kahihiyan? Nay, bakit po may dala kayong maleta? Ako naman, Blessy. Para ka namang walang isip. Alis na ako dito. Ano pa? Nay! Saan kayo pupunta? O, di sasama na ako kay Andres. At syempre, hindi kami dito titira. Paano po kami ni Jason, Nay? Kailangan ba namang problemahin ko pa kayo? Malalaki na kayo. Kaya nga iniwan na kayo ng tatay nyo eh. Dahil matigas na yung mga buto nyo. Alam nga namang patalo ko sa kanya. Natural, hindi. Iintindihin ko na rin ang sarili ko. Huwag kayong umalis, Nay. Hindi niyo na ba kami mahal? Naku, pwede ba itigil mo na yung kadramahan mo? O, sige. Aalis ako sa ayaw niyo at sa gusto. Sige! Umalis kayo! Pareho naman kayo ni Itay. Mga sarili nyo lang ang mahalaga sa inyo. Sana, hindi nyo na lang kami naging anak! Papaano itataguyod ni na Blessy ang kanilang pamumuhay ngayong iniwan na rin sila ng kanilang ina? Mga nagsiganap: Rosana Villegas, Lionel Benjamin, Bobby Cruz, Susan Robles, June Legaspi, at si Chiquit del Carmen Amor sa papel na Blessy. Dilapatan ng tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Sanog. Superbisyong teknikal ni na Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Thelma Corporal Alcantara at sa direksyon ni Roberto Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang papainit na kabanata ng kasaysayang ito. Wala na ba talaga kayong ituturong mabuti? Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas. Hindi salapi ang
kailangan namin kundi ang panahon at pagmamahal ninyo at ang inyong paggabay dahil mga magulang namin kayo. Pero bakit pati yun ipinagkakait ninyo sa amin? Wala na ba talaga kayong ituturong mabuti? May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang 3 kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Wala na ba talaga kayong maituturong mabuti? Dito pa rin sa ating natatanging dunang May Pangako ang bukas. Jason, bakit ngayon ka lang? Wala naman kayong overtime sa fast food ah. Sensya na, ate. Oh. May nag-iya sa akin, miname. Kaya ito, napainom ang bunso mong kapatid. Bakit mo ginawa yan? Hindi ka naman sanay uminom ng alak. Sinubukan ko lang naman, te. Pero alam mo, masarap pala yung mag-lasing. Jason, huwag ka naman sanang... Huwag ka naman ganyan. Huwag mo na sanang gayahin ng mga magulang natin. Mali na nga ginawa nila eh. Tutularan mo pa. Tula ko, te. Parang ilo na rin ako. Jason! Ay, naku. Wala na. Bumagsak na siya sa sahig sa sobrang kalasingan. Ay, kawawa naman ang kapatid ko. Sobra na siya nasasaktan sa mga nangyayari sa buhay namin. Paano ko ba may aayos ang buhay namin kung ganito? Pati pala si Jason, natuto na rin uminom ng alak. Kaya nga nalulungkot ako eh. At lalong nahihirapan, Marvin. Nawala na nga si Inay at Itay dito. Si Jason naman ngayon ang problema ko. Ay, intindihan kita, Blessy. Sana huwag kang susuko. Tatagal mo pa ang loob mo. Marvin. Dahil lalo kang kailangan ngayon ng kapatid mo. Ayan mo, susubukin ko rin siyang payuhan kapag nagkita kami. Salamat ah. Hindi lang tulong ang ginagawa mo sa akin. Pinalalakas mo pa ang loob ko. Dahil mas nahihirapan ang loob ko. Kapag nahihirapan ka,
Dahil mahal kita, Blessy. Marvin, Matagal ko na itong nararamdaman. Hindi ko nga lang sinasabi dahil ayokong isipin mo na sinasamantala ko ang sitwasyon. pero marami pa akong problemang dapat ayusin. At wala sa isip kong pag-ibig. Naintindihan ko yun. At hindi naman kita mamadaliin. Handa akong hintayin ang tamang panahon. Inis. Oh, ba't mukhang mainit ang ulo ng mahal ko? Yung kasing isang tindera doon sa palengke. Pinapupuntahan ba naman sa akin si Jason mo? Bakit? Lasing na lasing daw yung anak mo. Nandun, natutulog sa kalsada. Ano? Hindi naman marunong uminom ng alak yun ah. Mali mo naman. Tinuruan siya na walang hiyang si Merly bago iniwan yung mga anak nyo. Oo nga ano. O anong ginawa mo? Pinuntahan mo ba si Jason? Bakit ko naman gagawin yun? Huh? Kung magwala pa yung anak mo, dinamura pa ako. Tama lang ginawa mo. Baka masaktan ka pa niya. Tatawagan ko na lang si Blessy para siya magpunta sa kapatid niya. Dapat lang. Napakapabayaan niyang kapatid. Hindi niya inaasikaso yung kapatid niya. Kaninang umaga ko pa hindi nakikita dito si Jason, ha? Sana naman kaya siya nagpunta. Wala naman siyang pasok ngayon sa fast food. Lalaking yun. Mula nang napabarkada, hindi ko na makatulong dito sa bahay. Lalo tuloy bumibigat ang loob ko. Ay, cellphone ko. Ha? Si Tay ang tumatawag. Hello, Tay? Sa kabanarang babae ka? Nandito sa bahay. Ba't pinababayaan mo ang kapatid mo? Ano? O bakit? Hindi mo alam ang ginagawa ng magaling mong kapatid? Wala po siya dito, Tay. Hindi ko nga alam kung nasaan eh. Natuto na kasing bumarkada at maglasing. Yung kapatid mo, Oh, na may merwisyo ng tao, natutulog sa kalye dahil sa kalasingan. po? Nasaan lugar ho siya, Tay? Sabihin niyo at pupuntahan ko agad. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Tulog na tulog si Jason dahil sa kalasingan. Mabuti na lang. Tinulungan ako na nakuha kong tricycle driver na maiuwi siya. Jason, alam kong masakit sa yung ginawa sa atin ng manggulang natin. Pero sana naman, huwag kang magpatalo sa problema. Hindi ko kaya mag-isa. Mga kapitbahay! Kumising kayo! May sunog! Ha? Ano yun? May sunog daw! Sisilipin ko sa bintana. Kayo! Bilisan nyo! Lumalaki na ang apay! Ay, Diyos ko! May sunog na! Gigisingin ko si Jason! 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 Jason, gumising ka! May sunog, Jason! Gumising ka! Kailangan natin maghakot ng mga gamit, Jason! Gumising ka! Wala man
naman tayong nailigtas sa mga gamit natin. Kahit isa. Sorry, ate. Kasalanan ko. Kung hindi sana ako lasing, natulungan kita. May nailigtas sana tayong gamit. Hindi ko na alam. Hindi ko na alam kung paano ba tayo magsisimula ngayon, Jason. Patawarin mo ako, ate. Naging problema mo rin ako. Naging pabigat ako. Patawad, ate. May dala akong mga pagkain at ilang mga gamit para sa inyo, Blessy. Marvin, Lang malaman ko nangyari sa inyo. Agad akong gumayak para magpunta rito. wala na kaming tirahan ngayon. Wala na rin mga gamit. Bakit ba nangyayari ito sa buhay namin? Ano ba ang kasalanan namin? Wala, Blessy. Wala kayong kasalanan. Maaring pagsubok lang ito sa inyo. Parang hindi ko na alam kung paano pa ito kakayanin, Marvin. Makakaya mo yan. Tutulungan kita. Tutulungan ko kayo. Basta huwag ka lang mawawala ng tiwala sa Diyos. Huwag na huwag. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Aling Marnie, Ay, Marvin. Paano mo nalaman itong tinitirhan namin? nagtanong-tanong po ako. Pinapunta ka ba dito ni Blessy? Hindi po. Kusa ho ang pagpunta ko rito. Gusto ko lang ipaalam sa inyo nangyari sa mga anak nyo. Bakit? Ano nangyari? Nagkasunog po sa lugar nyo. Ha? At nadamay po ang bahay ni na Blessy. Ano? O nasa sila ngayon? Si Merly itong nag-aabang sa akin, ha? Anong ginagawa dito ng babaeng to? Anton! Bakit? Anong kailangan mo? Kung pera para kina Blessed Jason, wala akong may bibigay. Malalaki na sila, matitigas na ang mga buto. Kaya hindi na sila dapat tulungan pa. Naksunog ang tinitira nilang bahay. Ano? Oh, nagulat ka? Dahil tulad ko, hindi mo rin alam. Dahil abala ka sa babae mo. Tumigil ka nga. Abala ka rin naman sa lalaki mo, ha? Ano nangyari sa kanila? Wala silang matirhan. Nasa evacuation center lang sila. Kasama ng iba pang mga nasunugan. Puntahan mo. Bakit ako? Uy, aba ka nila. Ay, dapat damayan mo. Ikaw ang ina. Ikaw ang dapat na magpunta. Ano? Isa pa, wala na akong trabaho ngayon. Asa lang ako kay Sepa. Wala akong may tutulong sa kanila. Inay, Totoo nga palang narito kayo. Wala ho kaming matiran. Wala ho kaming pang-upa ng bahay. Bakit naman kasi hindi kayo nag-iingat? Ayan at sunugan tuloy kayo. Nay, hindi naman po sa amin nagmula ang sunog. O paano ngayon yan? Sa kay titira? Hindi naman pwedeng dito na lang kayo.
tinawagan ko nga po si Itay. Ha? Ano? Makikiusap sana ako na makikitira muna kami sa kanila. Kaya lang, wala namang sumasagot sa cellphone niya. Eh, nako. Walang maitutulong sa inyo yun. Yung walang kwenta yung ama. Palamunin na siya ngayon nung malanding si Sepa. Sa inyo po, Inay. Baka po maaari makitira kami. Ah, Kahit po pansamantala lang. nako. Ay, lalong hindi pwede sa amin. Magagalit yung kinakasama ko. Tsaka ayaw niya ng may ibang tao doon sa bahay. Hindi naman po kami ibang tao na yan. Ay, Mga anak nyo kami. kahit na. Ayoko dahil sa inyo may mag-away kami. Kung ganun, hindi nyo rin pala kami matutulungan. Dapat kasi sa'yo, Blessy, mag-asawa ka na. Para may magpapakain na sa'yo. Inay! Oh, at ikaw naman, Jason. Humanap ka ng mayaman na pwedeng pumatol sa'yo. Para guminawa ka. At maambunan mo rin kami nitong ate mo. Sundin kaya ng magkapatid ang mga sinabi ni Merly? Mga nagsiganap: Rosana Villegas, Lionel Benjamin, Bobby Cruz, Susan Robles, June Legaspi, at si Chiquit del Carmen Amor sa papel na Blessy. Dinapatan ng tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal ni na Eric Lucero at Bong Muyar. Ito'y mula sa panulat ni Thelma Corporal Alcantara at sa direksyon ni Roberto Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nagaanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga nalalabipang kapanapanabik na kabanata ng kasaysayang ito. Wala na ba talaga kayong ituturong mabuti? Dito pa rin, sa ating natatanging dulang, may pangako ang bukas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.